ayan na. Nagpabat si Abby. Nilagay sa rep to eh, kagabi. Malamig. Laro. Good daw, malamig. He understand, malamig. Somebody need something cold. Ang sarap. Refreshing ha. Melon. No Thailand udo. Ha? Cyprus din eh. No Taiwan. No Taiwan daw. What do you think? No Taiwan. Cyprus food. This we have this tropical island. We have everything. It's sweet. Huh? Like this sweet. Like this sweet, huh? More sweet and yellow. Do you understand? My country is. Yes, we go again. We go because tropical country is very nice. The papaya, mango. You see the mango. You eat every day, ah. Who eats it? Kaya nga eh, sabi ko sa inyo, di ba matigas pa? Fortunately, this we have here. Let's see. Hi. Hi guys. Welcome back to my channel. Malengke na naman. Ay, ito yung sa labas na. O, ito dun eh. O, yung outside. Another to dun. Cyprus, ano. Gusto po, celery. Pero kuha lang niya dito sa celery yung gitna po. Hindi ko malaman kung paano ko siya aayusin para hindi masayang. Kulukoy. Oo. Ito pang omelette namin to. Sushini sa gabi sa dinner. Ay, what? Panay gulay. Pang salad yan eh lahat. Kasi Wednesday po bukas ang wet market. Oh, Colombo. Ito gusto ko. Tinan mo seller na sangkat. Diyos ko po naman. Bili na ano lang ay. Ito pang salad ko. Yung maruli. Ay, ano to? Ito oh. Yan. This is not outside fruit, ha? The other, ha? Yo, over here. Oh, yeah. Another side. Show me them. Ito, sarap nito sa baka, oh. Yung sa nilagang baka. Ano bang tawag nito sa atin? Ayan, tas ito. Diyos ko, sabi ko kalahati kasi napapanis, eh. Ginawa ko ng turong kahapon uli. Ito guys, ginawa namin dito sa baba. Kasi dito sa crimper, nasisira siya. Eh, wala na siyang supot-supot. Bagay bago masira, inaano na namin. Diba? Ayan yung gulay. Hindi na sinusok. Yan po ang pag-ayos ng tamang gulay. Lord. Guys, lalagyan na po ng ng sapin. Ayan, para hindi siya masira. Okay. Oh, wow. Kagaling lang sa trabaho ni Habi. Sa maglit lang. Monday, umpisa na siya. Yehey. Thank you, Lord. Bless you. More blessing to come. Tinan mo naman yan, summer fruit. Diyos ko po, pinalamig namin ito. Binili kanina umaga. Ayan na, kain na tayo. Summer fruits, ha? Masarap. Okay, I'll get plate and pork. Ubus na niya kalahati. Ang sabi daw. Ang tamis, guys. This kind of watermelon you buy. You bought it like this. Sweet, nice. Sweet, very nice, huh? Not too much green. Outside, it's okay. Kasi lagi nabibili, palpak eh. It's good. This is very good. Yung juice niya, tinapon ko. Ba't ko daw tinapon? May isa sa pakwan. Dati nagsawa lang ito. And I didn't expect it. And outside is not too much green, but inside is very red, ha? Mahal na. Pagod galing sa trabaho. Tingnan mo pagsama dito, nakahubo na, oh.
Sarap guys. First time ngayon kain ng summer food. Ngayon lang biglang uminit na. Kapo malamig pa eh. Bye!